nakakalimot. Tanggalin mo na yung sakit. Pati doon sa balakang niya. Doon, tanggalin mo. Palalayain kita na walang alinlangan. Alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan ng Jesucristo. Pagbagong buhay ka. Tatanggalan kita ng karunungan. Pero ba wala na? Sigurado. Pati balakang. Sigurado ha. Ubos pa. Konti na lang. Pati balakang. Ubos. Ilalim ng kilikili niya. Pagka makikinig sa usapan namin, tatanggalan kita ng tenga. Ito ba yung nagpagamot na sa ibang magagamot? Matagal mo na ba siyang girlfriend? Ano mo ba to? Ha? Ano mo siya? Kalas, huwag ka makinig. Ano mo to? Kasama mo ba to? Asawa mo siya? Asawa mo? Matagal na kayo? Ilang buwan, taon? Ay, isang taon ka lang? Bago ka lang. Isa? May ang bago ka lang. Okay, pas! Bago ka lang. Wala pa 3 taon. Ubos. Kaya pala tinatanong kung may anak kayo. Wala. Huwag mo na ito ulitin, ha? Isandal mo yung katawan niya. Hinto mo yung kamay niya. Huminto mo yung kamay mo. Pag hindi mo hinto, susugatan kita. Papakawalan kita ng walang alinlangan. Naiintindihan mo na. Huwag mo nang ulitin ito pagdarasal sa kanya, ha? Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo, Jesus Nazareno, naway kawaan niyo po ang taong nagdarasal sa loob ng katawan ng taon ito. Naghahanap lang ito ng pagmamahal. Maraming salamat po sa pakiramdam. Kayo na po ang bahala sa kanya. Hindi pinapaubayak na ito Jesu Kristo. Sa pangalan ng Jesu Kristo, tinatanggalan ko ng bisa at kapangyarihan ng taong ito upang manatili tumawag sa inyo. At ganoon din sa nagdarasal sa loob ng katawan ng tao. Amen! Gising. Sabihin mo Jesus' name. Babay ka na lang eh. Inom tubig. Inom. Huminga ka malalim. Parang hindi ka na humihinga. Hinga. Kanina sabi mo, yung inawakan kita, bigla nang dilim yung paningin mo. Ngayon, nandidilim pa. Nakita mo na kapangitan ko. Pero totoo, seryoso, hindi na tumitingin paningin mo. Yung nagapo din po ako dyan kanina po tumitingin po. Pag tumitingin ka sa mga santo, Hindi ko nakikita yung mukha niya. o yan, nakikita mo na si Apo Kristo. Nakikita mata niya. Yung po ang Nazareno, titigan mo, nakita mo na. Kinukulam ka, para patayin ka na daw. Tayo, kung subukan mo kung nahihilo ka ulit. Kung tinignan mo kung nagkakagulo ulit yung paningin mo. Tingnan mo yung lakad mo kung nagbago. Maglakad ka ng diretso. Yung lakad na normal lang kung ano pinagbago. Ano pinagkaiba? Wala na yung panlalabo. Hindi na gumagana yung paningin mo. Titigan mo yung pong Nazareno kung nakakatitigan ng normal sa kanya. Nakikita mo yung mata niya. Hindi mo kanina, hindi mo nakikita. Huwag ka magsusot ng itim, 1 linggo ha. Susunod na, pagkalipas ng 1 linggo. Kasi dinasalang ka eh. Mahi ka. Okay na pakaramdam mo? Yung balakang mo, pakaramdam mo. Medyo okay naman. Hindi ka tuloy kanina. Ngayon, bababalance ko na yan. Inukulab ka lang. Ilan ba anak mo? Isa. May anak ka na? Nasaan? Nasa probinsya po sa tatay. Ilan taon ko na? 24. Sige. Bata pa yung nangungulab sa'yo eh. Parang alala ko ngayon eh. 28 years old lang siya. Batang-bata pa siya, natitik ko siya ng sense. Alala. Ano pakiramdam mo? Nakikita mo na talaga ako. Nakikita mo yung mga santo. Kanina hindi mo nakikita. Tapos parang yung paningin mo naggaganon-ganon. Pag tumitingin ka sa santo. Kailan ka ba ulit pumastahanan ng Diyos? Matagal na po. Pero lagi po ako nagbabasa. O kailangan mo minsan punta si Papa Jesus ha? Taga saan ka? Marikina.
Salamat. God bless all.